Personal na binisita ni Dswd Secretary Rex Gatchalian ang mga lugar na apektado ng pagbaha sa Bacolor nitong Martes, August 18 at nakiisa sa pamamahagi ng relief assistance sa mga evacuees. Kabilang sa mga nakatanggap ng ayuda ang 254 na pamilya na pansamantalang nanunuluyan sa Bacolor Integrated School at Bacolor Mini Convention Center. Namahagi ang Dswd ng relief boxes na naglalaman ng bigas, canned goods at iba pang pangunahing pagkain. Nagpaabot din ng food packs ang provincial government ng Pampanga sa mga evacuees. Katuwang ng Dswd ang Kapitolyo sa pangunguna ni na Governor Liliananay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda kasama ang mga lokal na opisyal ng Bacolor. Kasabay nito, patuloy ang relief operations upang matugunan ang pangangailangan ng mga Kapampangan na apektado ng baha. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.